Bunga gitu. Talag nga. Kasi ito akong bala na ang mga ko. Kasi mga trabahante nila eh. Ay, maudi ay wagapi human-human yung balayan ni Kay. Kung di mo ang tagna, matulog ka man di ay. Ang mata. Ang mata. Ang mata. Ay, pagmata, nung di man ka mo mata. Ay, hindi ba din kadungog akong bana na ama? Ah. Pagmata. Lami inyong pagmata. Lagi der. Galingaw ko sa iyab diri der. Awa. Lagi. Chicks to rin. Ano? Aglawas. Uy. Der. Naman ba? Na chicks ba? Ayaw sabay. Uy. Gamay kaya kong tanaw ba? Yes. Ayaw. Sus. Mula toy, saka po. Murado kayo mula kayo. Murado ng trabaho na. Dali. Help me. Help me. Tangin na. Yawa ka. Di wala mong manhuman ang balay kasi gano'n din katulog tanan. Hoy, pagmata. Pagmata ha, sige na mo katulog diri ha, mo manhuman yung balaya. Mari madam. Kiyoy. Tawag yung klapi ni. Ma'am, ay karong pupunta. Ano si mo? Ma'am, tulog ni ma'am. Ngano man di ay? Ma'am, anak po siya, ma'am. Kawon ra daw niya. Karon, nag-istorya siya sa imuha. Kung saan niya pag-istorya na amang man siya. Doon sa mga niya pag-sinyas.
Oh, sagumi dad. Sagumi. Uy, mura bang ka-endorse? Shout out. Nakisa mo ito mapa-shout out. Shout out mo. Wala yan mo. Tangina ka! Wala yan mo. Kung sa amin, shout out niyo din. Ikaw, ano sa'yo yung shout out? Shout out ko sa Sir. Dito rin ko, tabangan ba? Hagaw-haw. Shout out sa Lucero. Sa mga amigo na ko diya. Portay ko ninyo. Ora to. So, mag-shout out sa ako. Shout out din sa akong mga kuan, mga auntie, mga father family, mga sumayang family, mga pipito family. Stay tuned. Shout out dala sa kong gikaon guys, nga lami kay guys. Pagpalit na mo. Tag 5 ra guys, tag 5. Shout out ko ni Jeannie Mendez o ni Kim Sabruso kung kagaw. Shout out ko sa ring family. Mura to, salamat. Ay, shout out din ko kang kuan, Dab No Rules, Street Bike Mel, Michael Eugenio from Pasig City, RA150 All-Star Nation, Gawang Bundok, Manel Torreza, Liz Balanda Torreza, aka Cholera, and Chan Chongzi Personal Vlog. Especially kwan kay Heart 14 channel.